So yung opinion ko dito sa apat na kumpanya na top picks ng mga analyst, para sa akin na mas justifiable sa akin na paglagakan ang and hello guys, nandito tayo ngayon sa Simply Wall Street para reviewin yung top stock picks ng mga analyst dito sa ating merkado. And ano nga ba yung mga advantage and disadvantage ng mga pinili ng mga analyst na ito. And before we do that, itong Simply Wall Street ay matagal ko na itong ginagamit. Mas matanda pa ito sa ating YouTube channel. Gustong gusto ko itong sites na ito kasi nandaling intindihin ng mga stock information ng kumpanya. So pwede mo namang gamitin itong Simply Wall Street ng free forever. However, 5 companies lamang per month ang pwede mong i-research dito kapag ikaw ay free member. So ang binabayaran ko naman dito ay $240 per year. So yun. Medyo may kamahalan itong sites na ito, no? For me, in terms of my process, in terms of my analysis, maganda naman yung nagiging result ng aking mga investment. Kung namamahalan ka sa subscription plan ng Simply Wall Street, kaya naman create ko ang sites na ito. Ginawa ko ito para maibigay din sa inyo sa mga gusto mag-invest sa ating merkado. Ito ay libre guys, no? Yung nagpapapap lang guys na QR code, scan nyo na lang para madirekta kayo dito sa ating sites. Yan. So marami kayong matututunan dito sa pag-invest sa ating merkado. Itong mga tools na nandito lahat yan ginagamit ko para magkaroon ako ng malawak din na idea sa pag-invest. So yun, sinishare ko lang sa inyo ngayon yung dalawang sites na lagi kong ginagamit. Okay, so now bumalik tayo dito sa ating topic today. Mayroong 4 na kumpanya ang pinili ang mga analyst. Okay, so yung unang re-reviewin natin ay ang San Miguel Food and Beverage. So for me, in terms of this information, magiging agree na ako na undervalued. Kung bakit ko sinabi na agree ako dito, because even on my own money, ako ay nag-invest 4 days ago ulit sa San Miguel Food and Beverage. So this is the information kung bakit ako nag-invest sa company ito, no? And again, this is not a recommendation na bilhin mo rin, no? No, definitely not. You have to do research muna bago ka mag-invest sa mga company dito sa ating merkado. Maganda daw to magbigay ng dividend. So magiging agree ako dito sa mga analyst na nag-cover dito here. So yan, sobrang dami din nag-cover and mga sikat din na institutions ito. Magiging agree ako dito din kasi kung titignan natin, over the past 10 years, continuous na tumataas yung kanilang dividend na binibigay sa kanyang mga shareholders. So what I really like this information ay growing yung kanilang dividend. So ibig sabihin, maganda yung pine-perform ng kanilang operations. Pagdating sa ating merkado in terms of consumer staples, nasa all-time low na yung kanilang PE ratio. 16.5 times sa PE ratio at ang average ay nasa 23. Nasa all-time low na ang kanilang PE ratio today. Pero in terms of sector, continuous na tumataas yung total market cap, total earnings, and total revenue ng sector na ito. In the next coming years kasi yung forecast talaga sa sector na ito ay maganda. Nasa 21% annually yung forecast growth, which is gusto kong i-capitalize to today hanggat bagsak pa ang ating merkado. So yun, pinili ko itong FB na paglagakan ng aking investment. Gusto mo naman malaman yung ibang information sa mga kumpanya, puntahan mo lamang tong sites na nakikita mo today and merong nakikita kang scan me para madirekta ka dito. And puntahan mo lamang tong stock review. So pag nandiyan ka na, type mo lamang dito yung gusto mong i-research na kumpanya. For example, FB. So ayun nga, unang-una din, isa sa mga kadahilan kung bakit gusto ko tong FB today ay because of their free cash flow. So unti-unti nang tumataas ang kanilang free cash flow. Nasa 37.3 billion na, while ang kanilang income ay nasa 23 billion pesos lamang. So ang ibig lamang sabihin nito, may chance na mag-grow pa ang company because napakahalaga ng free cash flow kasi may 5 kaparaanan para gamitin ito. Unang-una, they can pay dividend. So yun nga, nagbibigay sila ng dividend. Pangalawa, they can buy back shares. Kapag nagba-buyback naman sila ng shares, tumataas yung percentage of ownership ng mga shareholders ng kumpanya. Pangatlo, pwede nilang bawasan yung kanilang mga utang. Pang-apat, they can reinvest in themselves. And
Panglima, pwede sila mag-acquire ng mga new businesses kasi ang ganda na kanilang free cash flow. So yun yung 5 kaparaanan para gamitin ng free cash flow ng tama. Now, isa sa mga additional information kung bakit gusto ko itong FB today ay yung kanilang debt to earnings. Nasa 3 years lamang. So ibig sabihin, kung tutusin, kaya nilang bayaran yung kanilang long-term obligation today gamit lamang yung kanilang kinikita within 3 years. So which is pasadong-pasado itong FB today. Another information na magkakaroon tayo ng malawak na idea sa company, majority ng kanyang pinagkukunan ng revenue ay nanggagaling sa food segment nila. Kung titignan mo over the past 4 years, from 2020 until now, continuous na tumataas yung food segment nila, no? So ibig sabihin maganda yung demand ng segment na ito. Pagdating sa beer and non-alcoholic beverage, ganun din. Every year tumataas din ang demand ng segment nila dito. Yung isa pang pinagkukunan nila ng revenue, ganun din. Yung spirits, continuous din na tumataas. Anong ibig sabihin nito sa atin? Ang ibig lamang sabihin nito, yung mga product and services na binibigay ng kumpanya ay matataas ang demand. Liban pa dito sa piniperform nila, in terms of my personal information, kung napapadaan kayo sa Cavite, dati yung planta lang talaga nila, maliit lamang, talagang maliit lamang doon. Pero today, grabe, may planta na ata silang 6 na sobrang lalaki. Kaya grabe yung expand nila. Kaya isa yun sa mga dahilan din kung bakit din ako talaga nagpursige mag-invest sa San Miguel Food and Beverage. Maliban doon, ang kanilang revenue kasi, no, ang pinaka-key highlights na kanilang revenue, so over the past 3 years, nag-average yung kanilang revenue ng 298 billion, and also another key notable information sa kanilang revenue, yung average 10 years performance ay nasa 239 billion, and also meron silang compound annual growth rate na nasa halos 14%. Mapapasin mo dito noong 2014 na kanilang revenue lamang ay nasa 102 billion pesos, and yung kanilang pinaka-latest quarter nasa 379, and ang kanilang trailing 12 months ay nasa 289 billion pesos. So over the years, pinapakita lamang sa atin dito kung gaano kaganda ng mga product and servisyo na kinikater nitong FB. So ganun din yung kanilang income na noong 2023, sa kanilang pinaka-latest filings ay nasa 23 billion. Ito yung pinaka all-time high na income na naabot ng kumpanya. So ayun yung mga pinaka-key notable information na titignan natin dito sa FB. So ibig lamang sabihin nito, talagang tinatangkilit natin mga mamamayang Pilipino yung product na binibigay ng San Miguel Food and Beverage. So yun lamang ibig sabihin niya kasi continuous na tumataas yung kanilang revenue and income. So over the years, for me, patuloy pa rin tataas ang kanilang income na maabot ito, no? And ang forecast din ng analyst dito nasa 24 billion pesos. And ang ganda ng kanilang financial information. Okay, so na ang susunod ay itong China Banking Corporation. Na kung titignan natin yung mga analyst na nag-cover din dito, so marami din, no? Call Financial, Maybank, okay, JP Morgan. So marami din pa rin ko-cover din dito sa China Banking Corporation. So to be honest, maganda yung performance ngayon ng mga bangko. And sa loob ng isang taon na kanilang performance ay lumago ng 30.6%. Ang dividend nila, continuous na tumataas yung kanilang dividend na binibigay sa kanyang mga shareholders. Which is maganda, no? Tumataas ito. Ang personal take ko lamang dito kasi, no, kung mapapansin nyo sa aking portfolio today, hindi na ako masyadong nagkakaroon ng bank stock. Isang bangko na lang ang meron ako today na hawak. Nagbabawas kasi ako personally today ng mga bangko. Yung hawak ko dito sa China Banking Corporation na yan, over the past 2 months ago, naibenta ko na ito and kumita lang ako dito ng 51% na kita sa company. Kung gusto nyo panoorin yung dahilan kung bakit ko ito binenta, ito yung information na yan. I think continuously na maganda yung performance na ibibigay nitong China Banking Corporation kasi yung forecast din ng mga analyst maganda, Earnings per share growth ay nasa 14.3. Yung forecast ng kanilang revenue and income pagdating ng end of 2025 ay nasa 63 and 29 billion pesos. Today, ang kanilang revenue ay nasa 54 or 55 and earnings ay nasa halos 23 billion pesos. So para sa akin, tama din itong na-pick nila today, itong China Banking Corporation. Isa ito sa mga pinaka-top pick ko na bangko talaga today. Kasi na yung susunod ay itong A-REIT. So, yun.
Yung mga nag-cover dito ng mga analyst, marami din. Ayan, dami 9 analysts. A-REIT is one of the best, no, pagdating sa mga property REIT over the past years sa pagbibigay nila ng dividend, and continuous yan, no, na tumataas yung kanilang dividend na binibigay sa kanyang mga shareholders. Forecast din ng analyst dito in the next coming 2 years, 2.5 pesos per share na annual dividend ang ibibigay ng company nito, which is maganda, no, para sa mga mayroong hawak ng A-REIT. So sa pagganda ng kanilang dividendo na binibigay sa kanyang mga shareholders, ganun din yung kanilang revenue. Ayun, continuous na tumataas yung kanilang revenue. Income, ganun din. So ayan, makikita mo na maganda din yung performance nito. Ang fair value nila dito ay nasa 56.59. Merong upside na 41.3% dito sa company, no. So don't get me wrong, no, na disagree ako dito sa company. Disagree ako sa mga analysts. Hindi ko sinasabi na nagmamagaling ako or mas magaling din ako sa kanila. No, definitely not. We have a different perspective, different idea kung paano natin bibilhin ang bawat kumpanya, no. We have a different strategy kasi. In terms of my opinion, gusto ko pang bumaba yung kanilang share price. So as much as possible, gusto ko pang bumaba yung kanilang talagang share price para makabili ako ng sobrang baba and matake advantage ko yung pagbagsak ng share price. So yun lamang yung take ko today sa company ito. Now last, Plus. Uy, ano to ngayon? Mainit-init itong pag-usapan kasi tignan mo, over the past 1 year, ang kanyang growth nasa 324%. Grabe. So maganda yung financials ng company daw. Tignan natin. If I'm mistaken, itong Plus, hindi ko pa ito na lalagay dito sa ano ko. Ayan, wala pa. So hindi ko pa siya nalalagay masyado yung information ng Plus. So dito muna tayo mag-focus sa sites na ito, Simply Wall Street. In terms of their financial health, maganda nga, no? Maganda yung kanilang financials today. Nasa 1.89 yung kanilang utang. Yung cash ay nasa 3.9. Grabe, kung tutusin, kaya niyang bayaran yung kanilang utang, oh. And yung kanyang interest coverage, 47%, 47 times. Okay. Total assets, 31 billion. Total liabilities, 11 billion. Equity, 20 billion. So maganda ang performance ng company ito, no? Ayun, continuous ding bumababa ang kanilang debt to equity. So I think maganda rin tong pag-aralan itong Plus. So sa mga nakabili dito, no, nakabili sa company, congratulations sa inyo kasi maganda na nakatake advantage kayo dito sa company ito. And future ng company, 38, 36, grabe naman. Ibig sabihin lamang nito, talagang sobrang taas ng natin, no? Sobrang taas ng mga nagsusugal today. Kumaga, dumadami yung mga nagsusugal sa atin kasi sobrang taas ng projection ng analyst. Sobrang grabe. So unbelievable tong forecast nila. 38% earnings growth forecast at saka 36%. And also, if I'm not mistaken, kasi itong Plus ay nagta-transition kasi ito to digital infrastructure. No, maliban sa kanilang sa traditional na mga gaming, meron din sila kasi mga application online. Kaya nakapag-boost din ito ng traction sa mga manlalaro. Majority ng pinagkukunan niya ng revenue nanggagaling sa retail. Ibig sabihin, gumagana yung kanilang mga applications today online, and also gumagana din kasi yung kanilang mga advertising today. Mga artista din talagang ini-endorse din nitong Plus. Kaya nakita natin na umaangat talaga ang kanilang mga revenue today, and also yung forecast talaga mataas. Ayaw kong gamitin today yung future intrinsic value natin dito. So gagamitin natin yung current intrinsic value na lagi kong ginagamit, which is itong current intrinsic value, ginagamit ko ito kapag sobrang down ang ating merkado. Ito yung kinukuha ko para makakuha ko ng bargain opportunity. So, here. So, ginakuha ko current intrinsic value dito sa Plus today. In terms of their current performance, net income, 5.6 billion. Average PE ratio ay nasa 10.65, market cap 60 billion, and current market cap ay nasa 61. Yung nakuha kong current intrinsic value today ay nasa 13.65. And for me, in terms of margin of safety na 30%, nasa 9.56 pesos yung aking buy below price. Pero kung tataasan ko ito ng
sabihin natin 50. So nasa 6.83 pesos yung buy below ng Plus today. So yung opinion ko dito sa apat na kumpanya na top picks ng mga analyst, para sa akin mas justifiable sa akin na paglagakan ang FB and CHIB. Kung ikaw ay talagang mayroong amor sa bank stock, you have to choose CHIB kasi maganda ang kanilang performance, continuous nag-grow. Maganda rin yung kanilang dividend na binibigay sa kanyang mga shareholders. A-REIT para sa akin guys, don't get me wrong. Gusto ko pang bumaba kasi yung presyo nito para makabili tayo, makaposisyon tayo sa A-REIT. In terms of REIT company, talaga maganda ang kanilang dividend over the years. Maganda rin yung kanyang financials. And I think one of the best REIT company ito na nire-review din natin today. Plus naman, syempre, maganda yung kanyang financials. However, in terms of my valuation, gusto ko pang bumaba yung kanyang performance, no, para matignan natin kung hanggang saan ang kaya nitong ibaba. Doon yung aantayin natin kung hanggang saan yung kayang ibaba ng share price ng kumpanyang ito. So yun lamang yung take natin today. Now, at the end of the day guys, yung mga nasabi natin dito na information, this is my own personal opinion. Gusto ko lamang i-share sa inyo yung mga idea na binibigay sa akin ng Simply Wall Street. And gusto ko lamang i-share sa inyo. Hanggang dito na lang muna yung video natin. This is Pessi Warrior na lagi nagpapalalang invest wisely and see you on the other side.